Morning mga kol, so update tayo sa mga truck natin na nandito. So ito yung mini dam. So yan, so ongoing pa yung assemble. So Mazda Bungo 4x4 long bed. Yan, napakahinog ng unit. So yon yung Mazda Bungo. Ito yung mga unit na nandito. Ito sold out na po, ito yung Delica. Yan o. Ito yung mga bed. So double cab na Mazda Bungo. So double tire din, yan o. Tapos yun yung mukha ng ating unit. Yan, sinabunan. Yan. So yan o, mga Mazda Bungo. So napakahinog ng mga unit. Halos 4x4 yan lahat mga kol, Mazda Bungo. So Japan original, yung mga chassis napakaganda pa po. So ito yung update ngayon. Ito na yung mukha ng mga unit. So makita natin sulit na sulit yung chassis, wala po siyang bulok. Ayan o, kita natin walang bulok. So yung mga presyohan ng ganito pag nasa na finished product na po is nasa 490 to 500 4x4 po. So yung mga double cab is mga nasa 520. So yung finished product na to, so Japan original yung bed. So long bed din to mga kol. So yan, update din. Meron pa rin tayong wing van, ganun pa rin. Yung Delica is sold out na yan. So yan lang muna. So sa susunod na araw marami pang darating na mga unit dito ng mga trucks and multi-cab. So update namin kayo. So nag-check lang ako sa unit natin na isa. So yung sporty edition. Ayan ang. So yun. So yun lang muna mga kol. So maraming salamat po sa inyong panonood. So sa bago lang sa ating channel, paki-click na rin click yung subscribe, like and share. Then salihin nyo na yung notification bell para updated kayo sa ating mga next video uploads. Kaya ingat po mga kalen. Bye bye. God bless po sa ating lahat.